No, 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 no. Attention! I am looking for a sugar daddy. 603. Huwag mong ipilit niya sarili mo sa taong hindi ka mahal. Mukha ka na ang tanga. Pinapatulayan mo pa. Kung plastikan ang pag-uusapan, talo na ako sa'yo. Talent mo yan eh. Uy, be, alam mo ba kanina nung umalis ka, pinag-uusapan kanila? Pinag-chichismisan ka. Sabihin mo, mag-review sila. Magpapaquiz ako tungkol sa buhay ko. Gusto ko naman na talaga mag-move on, kaya lang nahirapan talaga ako. Kasi naalala ko siya sa lahat ng bagay na nakikita ko eh. Kaya malaking bagay yan, kaya maliit na bagay pa yan, kaya tissue. Naalala ko siya sa tissue. Young Hindi Kama Potlog. Fast talking Kaka. Savage. Sana all nilalambing pag nagtatampo. Ako kasi, bahala na daw ako sa buhay ko. Alam mo kung bakit hirap na hirap kang maging masaya para sa iba? Kasi inggitera ka. In love kay ko niya sa una, pero karon wala na eh. Nawalan ako. Hala, makita ka ba? 100% akong love niya, pero karon 0%. Hala, isuga, uy. Uy, makita biya ni Char. Hala, makita ka ba ni Charmy dahil kay Galay? Hala, suga na kita. Hala, isog na kaya mong Nicole, oh. Hala, na si Charmy nagtanaw sa live day. Balag ng tanaw siya, wakilabo. Lalala, bantay, maghilak-hilak ka. Anong maghilak man ko? Anong maghilak man ko? Lalala, Kasi yan naman. Ano ba yan? Hanggang ngayon, single ka pa rin? Bakit may deadline? Muset. Pag naka-move on ka na, saka mo lang ma-realize na ang pangit pala ng ex mo. Ako na'y amping nako. Ay nag-apil-apil diha. Kaya di ka kabalo. Mga pamura na, di mo